May 18 na ngayon, 2021. Nandito tayo. Tara, pasok tayo. Mabiga. Barangay Mabiga. Mabalacat, Pampanga. Ayan na yung mga bahay. Nandito tayo papasok. May cute na aso rito. Ayan. Hanggang tayo. Pinasok na yan. Nag-guess na tayo. Tingnan ko lang to, te, ha? Sige lang po. Maganda naman yung mga hardin nyo, te. Marami naman halaman yung rito, eh. Ito, gabi, oh. Puro maraming halaman. Chuchu. Ganyan. Insensan tayo. Okay na rito. Importante yun kapag insenso tayo. Maganda naman yung bahay nila. Magaganda yung halaman nila. Ang dami. Mentor. Hanggang doon. Ganyan. Okay. May 18, 2021. Salamat po. O ganyan. Tayo mo yan. Ha? Tayo mo maigi. Ha? Okay. Tara. Ito tayo rito eh. Dapat may lang. Samahan mo kaya. Para maputol mo na itong mga punong ito. Buhay pa naman yun. Hinapin ko na yung mga nakatira sa ng bahay ko, ha? Wait lang na ha? Wait lang tayo. Paspasan na rin kita na para hindi na mapasokan na ng itis. Hindi ko na konti na okay na tayo. Salamat sa mga na. Pangkalin na raw yung mga puno nyo dyan. Oo, lahat yan eh, insensuan. Okay na po tayo, ha?